Are mga kabiyahe. Paras kaldo, chicken kaldo, egg kaldo, kaldo plain. Kagwera mas lagi na offer nga linaga. Ang linaga pata. Pero ang pinakanamit diri nila amo ni ang paras mga kabiyahe. So try naton ang ila food mga kabiyahe. So amo ning mga naka-display nila mga kabiyahe nga paras. So mga kabiyahe, basta gid kami subong ni Chris dire. So begin drop off lang kami dira sa may Kalaparan. So nagdiretso na lang kami dire sa Pons, Aros Calduhan mga kabiyahe. So Pons, Aros Calduhan hindi siya mga kabiyahe pero may offers sa sang linaga. So drop ko lang later mga linaga nila is para unod kag halo. Ako na ilahan linaga nga ginawa. So may nag-chat sa akon mga kabiyahe. So lantaw na to ng itsura sang ilang paras kag gin-order ni Chris nga arroz caldo mga kabiyahe. So actually mga kabiyahe, plano kami tani ni Chris. Undecided kami gili kung din kami makadto sa aton nga history. Kaya gin-offer ko sa iya ang putotan, sunod lang ko no ang dingle. Sunod man ko no di ako dito makadto ako ang last option kang kato anong na siya ang San Enrique kay wala siya kakado sa San Enrique kay tupad lang na siya sang Pasig. So sinabat ko sunod lang. So susulihi nagdesisyon sa nga ma-vlog kami sa subong nga gabi that is supposed to be Friday kami di makadto. So naging natugnawan siya mga kabiyahe tapos ka pang bati-bati sa silingan may delivery sa Kalaparan. Ote diin ang phone sa Kalaparan. Tiguni kadto na ng subong biskan basa kami. As in basa. sa kami naka-swimming trunks ako yung mga kabiyahe bongga na. So mga kabiyahe ari naton nga paras. So kayo kain ko ng dugay-dugay tapos ari kay Chris paras nga arroz caldo mga kabiyahe. Matilawan yun di mga kabiyahe ang ilang nga paras. Balik-balikan mo na diri kay nga namit-namit ang ilang nga support. Kag mga kabiyahe, 24 hours na di sila kabukas. 7 days, no? 7 days nga open sila mga kabiyahe. So check nato ng ilang paras mga kabiyahe. Nagduwa ka mga angel. Ano yung mga kabiyahe? Maunod mga kabiyahe. Namit man ang ila sabor mga kabiyahe. Pwede mo maungkay Chris ang imo man. Kapis. Pepper. Invincible pepper. Tara na. Okay. Okay. Ara mga kabiyahe. Wapo yung mga kabiyahe. Actually, subong ka lang kami nakakaduli mga kabiyahe kay Konogina, damo-damo tawo. Yapon. Agapon, gila damo-damo tawo. Sa ligad ma-vlog kami tayo sa ika-second day, kaso damo-damo tawo. So, na timing yan talang gamay lang ang tawo mga kabiyahe. Kaya medyo nakuya si Chris mga kabiyahe, damo-tawo. Doga, magamba sila mga sa doon di patiyon. Na-conscious ako mga kabiyahe magkaon. Ara na rice ta. Thank you. Thank you. Pabusog ng mga kabiyahe. Ito lang mga kabiyahe ang ilang. Malaman yung mga kabiyahe. Bulog. Wapo mga kabiyahe. Mukumok ilang beef. Mukumok ilang beef. Kato
kami din kay worth na din yung bayad namin nila nga paras. Wow, kung hindi mga kabiyay, mukumok bila karami. Wow. So boleh di budaya lakdak ng karni lang buruso. Mga kabiyaya, ang arroz caldo ni Chris. Malaman ng kabiyay. Niya tulaan. Makumaktos na ang lakar niya namin. Highly recommended mga kadto mga kabiyay. Ito namin bilang taras. 24/7 sila mga kabiyay. Kulawat 24/7 sila. Butang ko lang ko ng description kung diin ang ilang address mga kabiyay. Basta pag di ko mo di pakadabalasan to ninyo, pag dead end, breakthrough, turn left ka. Kung sa unahan niya, Helen's, tapos makita mo na di siya doon ang Pons. Bangga gatas. Lapit, sa Bangga Gatas siya lapit mga kabiyay. Umok mo. Wala kadalasang stabilizer. Nag-improvise lang kita. Pagabala yun ni boss. Katakaon da. Okay, let's go in, no? Umok mga kabiyay. Mga kabiyay. Umok. Ang pag-umok. Namit nila paras. Tumbado ako pinggan mga kabiyahe. Ubos nila paras. Ubos na ila paras. Ubos na ila paras. Ako na lang kita din mga kabiyahe. So, abang-abangan nyo ang atong history mga kabiyahe. So, kabay nga makadesisyon na si sponsor naton sa gasolina sa pagkaon. So, see you mga kabiyahe.